Dadalo si Pangulong Duterte sa 33rd ASEAN Summit sa Singapore sa linggong ito. Pag-usapan natin yang kasama si GMA resident analyst Richard Heydarian live via Skype mula sa Jakarta, Indonesia. Professor Heydarian. Hey. Good morning po. Good morning. Prof, hey, sabi ng DFA sa pre-departure press conference, tiyak silang matatalakay sa ASEAN Summit ang issue sa West Philippine Sea. Ano kaya yung inaasahan nating magiging bunga nito? Well, hindi ako nag-expect na very strong statement galing sa ASEAN laban sa China, particular doon sa issue ng militarizasyon at reklamasyon sa West Philippine Sea. Pero dalawang bagay dapat bigyan natin ng pansin. Unang-una, yung single draft ng Code of Conduct na nag-agree ng ASEAN Foreign Ministers and China's Foreign Minister Wang Yi nung August, nung July and August. Yan, i-build up natin yan. Kasi finally, meron tayong common architecture ng anong pag-usapan natin dun sa Code of Conduct, anong pwede natin ilagay dyan, at anong hindi natin pwede ilagay dyan. Confidential pa rin ito, pero base dun sa nakita kong draft, mukhang ang pinupush ng China is more confidence-building measures, joint naval exercises, pero mukhang medyo sensitive pa rin ng China dun sa usapin maritime delimitation at saka territorial disputes. Nonetheless, may significant improvement doon sa single draft ng Code of Conduct. Yung pangalawa, ang Pilipinas po ang magiging country coordinator for the next 2.5 years pagdating sa ASEAN and China. So tayo mag-oversee ng negotiations, not only of Code of Conduct, but any relevant agreements sa pagitan ng China at Pilipinas. So in that sense, very relevant pa rin po yung role ng Philippines. We will be overseeing the relationship with China overall, no? So hindi lang bilaterally, pero multilaterally too. Kung hindi man sa ASEAN Summit, ma-address na kaya itong isyong to kapag bumisita sa bansa ngayong buwan si Chinese President Xi Jinping? Well, I doubt na ma-raise ito in terms of public discussions, no? Although I think may posibilidad na magkakaroon ng press conference. Pero behind the scenes, I won't be surprised na i-raise ni Pangulong Duterte yung issue ng West Philippine Sea. If hindi natin nakalimutan, in fact, initially, meron plan na mag-agree ng Pilipinas at China. Mag-sign po tayo ng isang bagong agreement kung saan mag-joint explore ng resources ang Pilipinas at China dyan sa West Philippine Sea, particularly sa Reed Bank. Pero mukhang hindi ito matutuloy kasi may complication pa rin legally, no? But may effort sana ng dalawang bansa to push for joint exploration and joint development agreements. Now, mukhang hindi ito tutuloy during the visit ni Xi Jinping. But it's possible na si Pangulong Duterte pagsabihan niya yung mga Chino na to go a bit slower on the Philippines, no? Pagdating sa surveillance operations natin sa West Philippine Sea, pagdating sa militarization nila. Kasi klaro-klaro sa public opinion, 7 out of 10 Filipinos gusto nila i-raise ni Pangulong Duterte yung arbitration award. 9 out of 10 Filipinos gusto nila dun sa SW survey na i-retake natin yung Scarborough Shoal. So may pressure din kay Pangulong Duterte to raise this issue. I don't think it will happen publicly, pero behind the scenes mukhang i-raise ni Pangulong Duterte yan kay President Xi Jinping ng China. Hindi dadalo si US President Trump sa ASEAN Summit at kapansin-pansin din yung hindi niya pagdalo sa APEC. Anong epekto nito sa alliances ng US sa rehiyon? At sa tingin niyo ba opportunity na ito for China to widen its influence, Prof? Well, nature abhors a vacuum, no? So, pag wala si Trump, of course, si Vice President Pence ang pupunta sa region. But of course, Vice President lang siya, number 2 lang siya. So in that sense, si Xi Jinping ang magiging preeminent leader dun sa APEC. At for sure, ang China mag-push siya for free trade. So, very ironic na yung US ay nagpo-push for more protectionism and bilateral trades habang China mag-push for free trade. So in a way, magiging very prominent si Pangulong Xi Jinping, no? At China in general, dun sa mga regional summits. Pero wag natin kalimutan, yung China rin mismo, medyo may issue na siya around the region, whether Maldives, whether Pacific countries, whether Malaysia, maraming countries recently ay nagre-raise ng concern dun sa Chinese infrastructure projects dahil sa mga issues ng corruption, environmental sustainability, at issues ng transparency and accountability. So President Xi Jinping, of course, siya magiging most prominent, pero pati China rin recently mayroon din ng problema that they have to explain, no? At of course, pati sa atin sa Pilipinas, magiging malaking issue yan kasi si President Xi Jinping most likely will push for mga major infrastructure development project dito sa Pilipinas. At alam natin, China Telecom ay napili ng gobyerno so far, no, as the default winner for third telecom player dito sa Pilipinas. So that will also be a big issue dito sa Pilipinas. So in a way,
on offensive ang China in terms of charming the region, pero medyo defensive din sila in terms of explaining na yung kanilang economic influence ay hindi negative but actually positive. Maraming salamat, GMA resident analyst Richard Heydarian, live po via Skype mula sa Jakarta, Indonesia.